Cara yang tersuka Membayar berhasil nanti Waktu senai, waktu sepak Kesabaran turut syaka Waktu senai, waktu sepak Kesabaran turut syaka Nanti sekarang yang tersuka Membayar berhasil nanti Ajiku sekarang yang tersuka Membayar berhasil nanti Walay ko kumbangan wat Walay ko kayang ayla Yasi kumbangan wat Senhora puhala Tinonggan siya ay ibang Senhora puhala Tinonggan siya ay ibang Walay ko kayang ayla Yasi kumbangan wat Walay ko kayang ayla Yasi kumbangan wat Senhora puhala Tinonggan siya ay ibang Senhora puhala Tinonggan siya ay ibang Walay ko kayang ayla Yasi kumbangan wat Walay ko kayang ayla Yasi kumbangan wat Senhora puhala Tinonggan siya ay ibang Itu ay bakal langheng Kapalang ang sen Itu ay bakal langheng Kapalang ang sen Tatang dekat Kapuhala Tinonggan siya ay ibang Kung may kubayang ayla Kaya yung nagpo, ugat nila Ay gusto na ikinyo Gabsat Yana ayla Sinumbangan wat Bakuhala Tinonggan siya ay ibang Senhora puhala Tinonggan siya ay